Ayan guys, while walking here, nakita ko to. Kawawa naman. Sino kayang gumawa nito? Look at that. Kawawa naman. Oh my God. Parang ano, parang patay ba to or ano, patay na siya. Bu. Mak ma weg Asti da. Oh my God, kawawa siya. Mak ma weg Asti. Yun, nasabit siguro siya. Ah, yung may nest pala sila dito. Ayun yung nest niya. Baby siguro siya.